Yan. Wala na akong kanin na. Mamaya. Tinan mo, yan. Yan. Oh. Ubus mo dyan. Yan. Sige. Oh, galing. Close na kayo ah. Ay, gusto pa ng kanin to. Oh, gusto ko. Kuha pa. Itong si ano? Si Vic. Bago yan, pato. Ah, pato. O, pato. Ayun, ano pa din? Tama na na. Oh, sige. Tama na na. Oh, yan. Dito. Oh, nagulat. Nagulat pa. Kumain. Isa mong kumain. Isa, Jeng. Yung marami, Jeng. Yan yung isang marami, Jeng. Yan. Oh, galing. Yan. Oh. Baka maubos na yung kanin. Tama na. Gamay lang, Jeng. Gamay lang daw. Gamay lang daw. Eh, di ba niya naubos? Oh, kamay mo. Sa kamay mo patuka, Jeng. Patuka mo. Kinakain niya ko yan eh. Yan. Yung kaliwa, Jeng. Yung kaliwa, Jeng. Yan. Yan. Oh, inom kang tubig. Ay, tubig. Hindi, mamaya na muna. Maya na. Ay, no? Tingnan ko, kumakain pa si Diri. Ayun o. Tag tubig. Yan. Paano mo sa patuka mo sa kamay mo? Ayaw mo kamay mo. Yan. Close na kayo. May best friend ka na. Best friend kong Pato. Pwede naman patuklaw. Patuklaw. Yan. Sige. Best friend mo ng patuklaw. Si Patuklaw, no? Ayan, uminom na sa patuklaw. Ah, minum na si Patuklaw. Natukan na. Natukan yung buang. Yan, no? Oh. Ayan na. Jeng, bigyan mo yung kamay mo, Jeng. Bandang ulit si Patuklaw, magiging ano na vlogger din. Vlogger. Magiging vlogger na nito si Patuklaw, no? Dito lang. Dapat magsalita siya. Daming sasalita, patuklaw. Oh. Hatag yung kamot, ana. Para mo kaon. Kain na, yan, ano, yan. Wow. Oh. Ay, kadok, lagi na Ah. sa kaon lang. At baka ano na siya. Ay, dulo. Dami tubig. Nainubig ayan si Patuklaw. Oo. May ganyan-ganyan ba? Oo. Ang ibig sabihin, mag-subscribe kayo. Ay, na ba? Inom ng tubig. Yun na. Ayan si Patuklaw. Yan si Patuklaw. Tubig. Nag-iisa. Ay, ako. Mayayain pa si Patuklaw. Yan si Patuklaw. Nag-iisa lang. Wala. Walang asawa. Walang asawa, nag-iisa na. Ayan dalaga pa yan, dalaga. Dalagang Patuklaw. Dalaga Pilipina. Oh, yan, kamay mo. Anong uli, magiging vlogger to si Patuklaw. Mag-subscribe kayo sa kay Patuklaw. Si patuklaw. Ito si Patuklaw. Jingjing. Ay, bigay. Yan Yan mo. Lalapit na sa Naiya na si Patuklaw. Naiya na si Patuklaw. Oh, Patuklaw. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, Patuklaw. Ano? Bye-bye na. Ay, bye-bye na talaga. Patuklaw. Yung kamay yung patuklaw. Bye-bye na talaga. Hindi niya namamalayan mo. Katabi kami.